Hala, patay yung gagamba. Yun, sup sa inyo mga Aji. Yun, ito yung trap jaw ant ba to? Para siyang may pampitik sa bibig niya. Masakit talaga kumagat ng mga Aji, pero mas masakit yung saputan nito. Kasi tumutusok to. Marami nito sa amin. Sa alagi to. Lagi to nandun sa harapan lang ng bahay, mga ganun. Sa mga damuhan. Minsan nandun pa sa may ano namin to. So, may mga pagkain ng mga isda. Kaya kumuha ko ng isa. Yan. Ito yung itim na gagamba na to. Maliit lang to. Parang tersera lang to. Tersera ang size. Maliit na gagamba. Kaya yan. Yan yung langgam. Yung langgam naman malaki yan mga kalya. Malaki pa sa antik yan. Tapos pag kumaagat yan, parang pumipitik. Maririnig mo talaga pag kumaagat. Yun lang. Pasensya nyo kung medyo magulo yung pagpapalaban natin. At yan, langgam. Hindi masyadong napapansin. Sa kapal siguro nung stick, kaya ganun. Pinapatalikuran na natin. Kasi kahit saan naman yung langgam, pag kumagat yan mga Aji. Kasi sa hindi nakakaalam mga Aji, isang antik, kayang pumatay ng isang buong malaking gagamba. Kasi kaya niyang bumuhat yan. Malakas bumuhat to mga Aji. Ay, kumagat. Sala mga Aji. Kumagat yung gagamba, sala. Sabi ko, pag kumagat tong gagamba, ay itong langgam na to, mabait lang kasi, mabait lang. Pero pag kumagat to, tapos yung gagamba na ito. Lalo pa pag natusok siya ng sapwet banda, napakasakit yan. Yung umaagat ulit yung gagamba. Kaso napakalit kasi nung langgam. Tapos ang kapal ng stick ata natin, mali. Mali mga Haji. And sana nai-enjoy nyo pa rin ha. Tingnan nyo kung medyo magulo. At ang hirap palabanin kasi hindi masyadong gumagalaw. Pareho yung gagamba, hirap siyang maramdaman yung langgam at napakaliit talaga. Hindi lang sa maliit, magaan kasi, magaan gumalaw yung langgam. Comment na rin kayo mga Adya kung anong klase ba talagang langgam to. Pero sa tingin ko lang ito yung trap jaw. Trap jaw ba yun? Parang ganun kasi. Yan o, napakalaki ng ano. Tawag nila dito, langgam kabayo ba yun? Parang ganun. Dito sa mga bata dito yun yung tawag nila. Yan. Yan na, malapit yung langgam, kaagat na ata. Kaagat yung langgam mga Adya, kaagat din. Nakagat. Nako, butas yung gagambata. Butas mga Adya. Ayan o. Nakakatis o. Tagiliran mga Adya. Nakagat ng langgam. Nakagat ng langgam tagiliran. Sakit na. Hindi natin gagalaw pa. Pero wala naman doon yung lason yan. Nandun sa pitan yan. Nasubukan ko na natusok ako na ito mga Adya. Yung sa may likuran ng langgam. Sa may pitan niya. Yung sting, parang yan, yung sting ng langgam. Ang tagal po na mawala yan. Yan, in-stick na natin. Game, subukan natin ulit. In-stick ko na. Tingnan natin kung kaya na ng gagamba yan, nakastick na. Huli ka ngayon. Huli ka. Kumagat din yung langgam. Kumagat mga kasi, kumagat. Nakabaon sa dibdib ng gagamba ulit, oh. Yung bibig ng langgam nakabaon. Kapit na kapit, ayan, oh. Pero delikado na yung langgam din at sinasaputan na. Yun lang talaga, hindi ko alam kung kakayanin ng ano. Yan o, nakakapit sa bibig, nakakapit mga G. Masyado malapit. Yan, sinasaputan na siya ng gagamba. Ulit, tersera lang na gagamba to. Pala ako nagtataka yung mga G kung bakit naglalaban ako ng mga iba't ibang klase na ng insekto.
kalaban ng gagamba kasi marami talaga dito. Kaya naka-curious din ako mga Aji kung kaya nga ba talaga, kung kaya ng gagamba. So yung mga what if kasi nasa isip natin to mga Aji kung kakayanin. Oo, alam natin na kung madami yung langgam talagang walang panama yung gagamba. Pero ito, pinapakita dito na kung one-on-one yung laruan, kaya ng gagamba talaga. Yan, yung gagamba. Maraming salamat ulit sa panonood. Kaya God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you. Yun lang, peace out mga Aji. Thank you.